What is up? What is up? What is up? What is up? So, dito kami ngayon kila Mark Ben, Bustria. And base naman sa, nakikita nyo naman siguro sa thumbnail, di ba? Gagawa tayo ng auxiliary tank. Pero, DIY siya. Kasi kapag bibili kayo ng Ginagawa mo! auxiliary tank, kakahalaga siya ng hindi ako nagkakamala, 600 to 1K. Auxiliary tank. Para saan ba yung auxiliary tank? Ginagamit yun kapag may emergency at kailangan mo mag-gas pero walang gas station na malapit available sa iyong lugar. Kaya kailangan mong magdala ng auxiliary tank. Okay? Especially ginagamit to sa mga long rides and endurance, 'di ba? Kapag may mga nakikita kayong mga rider na nag-endurance, mayroon silang mga auxiliary tank na dala. So, ngayon, gagawa tayo ng budget meal na auxiliary tank. So, okay, bago ang lahat, ipasok ang intro. Okay. Sige, simulan natin. So, first, hihin muna natin yung mga materials na kailangan natin. Kailangan natin ng mga galon. Okay, itong galon na to, makapal to guys. Yan, hindi lang siya yung basta-basta ordinary yung galon na parang yung ganito, yung manipis. Makapal. Okay? Kasi malakas yung pressure ng gasolina kung di ako nagkakamali. Once na naalog-alog siya, pwedeng sumabog sa ganitong lagyan. Siyempre, kapag takbo ka, hindi pwedeng hindi siya maalog. Wait lang guys, ganito. Maliban sa ganito, dito. Hindi mo siya pwedeng ilagay dito kasi itong mga to, manipis lang siya. Manipis. Compared dito sa mga ganitong klase ng galon. So, itong galon pala na ito guys, kung bibili kayo, 15 pesos lang to. Yung auxiliary tank na bibilihin nyo, 500 pesos. See the difference? Mas mura to kaysa dun sa bibilihin mo na auxiliary tank. Okay? Para sa mga aspiring rider na walang pambili ng auxiliary tank. So, gagawa tayo. So, bear with us guys. Okay? So, step by step muna tayo. Okay. Sa pagpili ng galon, ito ay 4 liters. Okay? Kung kukuha ka na lang din ng galon, dapat malaki na yung capacity niya. So, siguro? Maximum 4 liters. Okay? Tapos, ang ginawa kasi namin dito, first step, bubutasan mo yung pinakatakip. Ayan. So, binutas na namin yung pinakatakip kanina. Ginagawa mo! So, ang gagawin mo, bubutasin to, pwede kang gumamit ng barena, pwede kang gumamit ng, pako na mainit, tapos ilalagay mo siya dito. Yun na yung magbubutas sa kanya. Pero, ang una mong dapat gawin, linisan mo muna yung galon. Kasi kapag yung gasolina nahaluan ng ibang compound, pwedeng hindi tumakbo ng maayos yung motor mo o kaya magkaroon ng malfunction. Ayan, so binutas muna. And the next step na boy. Kailangan natin ng pumutol ng ganito. Hose. Makapal din to na hose, hindi basta-basta hose. Nelber hose, di ba? Pwede na. Nelber hose, pwede na. Kung nakita yung butas, doon yung ipapasok. Pagka nailagay yung ganyan na magiging itsura niya. Tapos ganyan. Kailangan nating lagyan ng ganitong hose. Kasi, kung tangge natin, maliit lang yung butas niya, di ba guys? Kapag ganito mo siya ibubuhos, pwedeng matapon yung gas. Sayang naman, di ba? Mahal ng gas ngayon, 32. Ayan, so ito, kailangan natin gumamit ng ganito para hindi siya matapon. Para matik nang mapupunta dun sa tangke mo. Ayan, effortless na. Hindi ka na maghihirap na kailangan mo pang tanja-tanjahin na gano'n. Hindi na. Ibubuhos mo na lang na gano'n. Okay? So, paano natin to gagawin? Kailangan natin ng epoxy. Okay. Ang epoxy na gagamitin natin ay Elastosil. Kita nyo? Elastosil. Baka naman! Elastosil. Tapos dito lang. Dapat medyo marami pa rin. Ituras mo ang malakas na araw, tapos ako lagi lang sakit ko yun. Dito lang ba? Ito nga. Cut mo na yan Wait lang. Ito. So ito. Let's learn from the expert. Ayan. So, ang paglalagay ng bolt kasi ng ganyan. ako mati. Ito yung Talaga video ata. Ito mo ipulagin. Speaking local language. Ajay, hindi mas pinay war nagwawatay paso. Wala na. Nasira na. Hindi, ayos lang yan. Suro kalaen.
Isulti, rami din yung... Ayan, so kailangan mo nang palibutan yung Ayun, ganyan. Tapos, hose. tapos ikaroon mo, oh. Oh. Ayan. Ayan. Ha? Ayan. Kasarado na. So ganyan. So kailangan nyo munang Hindi ngamin. opo, tama. Ayan, so ganito ang magiging itsura niya kapag nalagyan na natin siya ng hose. Ayan, ganyan. Hindi yan magkakaroon ng kahit na anumang tagas kasi sealed na sealed siya. Ayan. So gawin na ulit natin dun sa isa. Yung isa. Ayan. Ganun lang kasimple. Napaka-basic na auxiliary tank natin, guys. So ito, papatuin muna natin dito. Ayan, yung isa naman, guys. Walang cut to walang cut. Ayan, step by step. Lagyan dito. Nilain mo muna maigi, ah. Ganyan yung ang distance niya. Tapos saka mo lagyan niya dito. At wala. Ayan. Tapos saka natin ihilain pa ganun. Ayan. Ayan, ganyan ang magiging itsura niya, guys. So dito, wala nang ano yan, wala na siyang butas diyan o space diyan. Sealed na sealed yan. Ayan. Ganyan. Tapos tutulin na lang natin. Basta ganyan. Amumpi. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan. Nagtataka siguro kayo kung paano natin to lalagyan ng harang o harang para hindi siya matapon. Ang gagawin natin dito, lalagyan lang natin siya ng rubber band. Tatalian lang natin to. Bila, you have your auxiliary tank, di ba? As soon as possible. Kailangan, di ba? Ayan. Yung isa, hindi na namin gagawin kasi alam niyo naman kung paano gawin. So, I hope natutunan nyo. I hope nakita nyo. I hope na may naibigay akong tulong sa inyo ngayon, guys. So, that's all for today. See you on the next vlog. Pero bago ang lahat, mag-shoutout muna ako. Shoutout muna sa mga nakasama ko dito sa vlog na to. Shoutout ka Mark Bell, saka sa father niya. Tapos si Full Moon, saka si Denton. Ayun. Tapos shoutout Mototech Support Group ng Pangasinan. Tapos shoutout Vloggers Brotherhood ng Pangasinan. Yung mga vlogger ng Pangasinan, mga motovlogger ng Pangasinan. Shoutout sa inyo. So ayun, guys. Para sa Move It Delivery Service, kung may gusto kayong pa-deliver na kahit na magpapa-errand kayo, just call us or PM us. Yan. Ayan. Nag-promote Around the Sul, pero pwede rin kaming Western Pangasinan. Ayan. So, hanggang doon na lang muna, guys. I hope nakatulong ako sa inyo. See you on the next one. Bye.